effective channels of truth, justice, and peace. In our proceedings today, guide us in the path of righteousness for the fulfillment of your greater glory. Amen. Call the cases. For arraignment, criminal case number MC16-2948-FC, People of the Philippines versus Dante Santos E. Season for violation of Republic Act number 9262. For the government, ready, Your Honor. Your Honor, for the accused, Attorney Gonzales, ready, Your Honor. Is the accuser around? Yes, Your Honor. Nandito po siya. Call the accused. Ang mangyayari dito, babasahan ka ng husga. Tapos, Nakakaintindi ka ba ng English? Not guilty, Your Honor. Anong not guilty? Sagutin mo yung tanong ko, nakakaintindi ka ba ng English? Sa arraignment pa yung Your Honor, we move Tagalog na lang po. Ang If po arraignment. pwede. Arraign the accused. Ang nasabing akusado ay noon at doon din, sadya at labag sa batas, ay sinaktan si Joy R. Santos, ang kanyang asawa, at na nagtamo ng mga sugat sa katawan at nangailangan ng paggagamot na hindi lalagpas sa 30 araw. At ang nasabing biktima ay dumaranas rin ng pinsala sa pangkaisipan na nakaapekto sa kanyang pagkatao, integridad at kalayaan. At hindi nagawa ang kanyang mga gawain sa loob ng nasabing panahon. Sa pinsala at kapahamakan na nasabing biktima. Ito ay labag sa batas. Ikaw, Dante Santos, inaamin mo ba to o hindi? Not guilty, Your Honor. Okay, let it be on the records that the accused pleaded not guilty.